Ayo, what's up mga tol? Ito na naman po tayo at muling magbibigay na naman ng mga maiinit na reaksyon at komentaryo sa mga nagiinit din na balita ngayon mga tol. At meron na naman tayong nasagap na balita dito tayo sa GMA Integrated News mga tol. Ang AFP chief Browner, no, Browner nang e i na rin daw o umano ang China sa edukasyon mga tol. Napasok na ata pati yung edukasyon natin. No? Negosyo, local government unit at marami pang iba mga tol. Yan ang ating uh, bibigyan ng reaction ngayon. Uh, pati pala mga local media o maging ang media mga tol ay naiimpluensyahan na daw ngayon ng China. Naku po, alam natin yan mga tol kung anong mga media outlet yan. Naku po, alam na natin yan mga tol yung SMN. <laughs> alam nyo na kung ano yon. So ito, bibigyan natin to ng reaction video ngayon and commentary. Pero bago natin to simulan, wag mong kalimutan mag-subscribe. Click mo na rin ang notification bell para ma-notify ka whenever na may mga bago tayong reaction video tulad nito. Alright, so wag na natin patagalin pa. Total, wala na rin naman tayong inihintay na panoorin na natin to mga tol. Hindi lang daw sa West Philippine Sea ang laban na dapat tutukan ng Pilipinas pagdating sa China. Sabi ni AFP Chief Romeo Browner, nang e i na rin umano ang China sa iba't ibang sektor tulad ng edukasyon, True. negosyo, lokal na pamahalaan, maging sa media. Isa-isahin natin mga tol kung bakit nasabi ni uh, AFP chief yan. Kasi alam naman natin mga tol dito sa Pilipinas, di ba? Meron tayong mga pro-China kung tawagin mga tol. Iba ang mga pag-uutak ng mga yan. Di ba nga nitong nakaraang May 1 o Mayo 1, di ba, Labor Day yon. Ang sinugod ng mga ralihista yung ano, yung uh, US Embassy ba? Diba? Galit na galit sila sa US Embassy o sa Amerika. Sinasabi nila Amerika ang uh, nangangamkam o kumukubkob ng ating mga teritoryo dito. Hindi nila nakikita yung totoong larawan eh, 'di ba? Tapos mga tol, syempre dahil nga may mga pro-China diyan, hindi natin alam kung ano-ano mga papel nila dito sa lipunan. Posibleng merong guru diyan, merong mga professionals, yung iba nga ano pa eh, uh, dito. Politiko pa nga eh, 'di ba? Yung iba nasa media tulad nito, mga tol. So yung mga sinasabi nun, laging pabor no, doon sa naratibo ng China mga tol. At yun ang isa sa mga kalaban ng ating AFP, hindi lang yung mismong aktual na laban doon sa West Philippine Sea, kundi yung mga maling impormasyon mga tol. Marami dyan, marami dyan. Di ba nga nung iniimbestigahan pa lang si Alice Go, si Mayor Alice Go ng Banban, di ba iniimbestigahan pa lang mga tol, ang dami nang kumukontra. siya napakagandang spy naman daw niyan, di ba? Pero yun, yun, kung malinis naman talaga, wala silang dapat ipag alala Eh, investigasyon pa lang naman yun eh. Pero may kita mo agad, kontra agad sila sa mga ginagawa ng gobyerno. Ano bang pangunahing layunin nila rito? ba? Diba? I-divide yung mga tao, i-divide yung mga mamamayan para, para maraming mga tao ang hindi sumuporta sa mga ano adbokasya ng gobyerno, di ba? Eh paano magiging malakas ang Pilipinas niya kung, divi kung divided tayo, di ba? Divided nation tayo. Tuloy natin. Nakatutok si Joseph Moro. Sa mga insidente ang tulad ng June 17 sa Yungin Shoal, ah! nang harasin ng mga China Coast Guard ang mga sundalong Pilipino, malinaw na makikita ang tensyon sa rehiyon. Pero tila may kakaibang bantang dapat harapin, bantang hindi nakikita. Tama. Ayon, KFP Chief of Staff Romeo Browner Jr., ito yung United Front Works ng China. Dito unti-unti raw pumapasok ang China sa pamamagitan ng pangi-influensya nito sa iba't ibang sektor tulad ng edukasyon, negosyo, lokal na pamahalaan, maging ng media. One way of uh, fighting really without firing a single shot is to infiltrate into the various uh, sectors of society, degrade uh, that uh, the value system, para tayo-tayo mag-aaway-aaway. Kaya dapat bantayan natin ito. Wala namang pinangalan ng mga individual uh -huh. o grupo si Browner. Mahirap naman talaga magpangalan 'di eh. ba? Diba? Pwede silang ano hey, pwede silang kasuhan dyan eh. Kaya ka wala tayong binabanggit na mga pangalan mga tol, pero alam niyo na kung sino yung mga yun. ba? Diba? Mapapanood nyo rin naman sila sa mga media, ini-interview. Diba? Kada may mangyayaring ganyan sa West Philippines, wala silang binabalitang pabor sa Pilipinas. Pero kapag kasiraan na ng gobyerno, kasiraan ng Pilipinas, yun ang nilalanggam nila, yun ang tahan nila mga tol. Kasi nga ang gusto nila, itanim sa utak ng mga Pilipino na mali yung ginagawa ng gobyerno natin. Mali yung ginagawa ng administrasyon para tumaligod yung mga tao at uh, hindi suportahan yung kilos ng AFP ng mga sundalo, di ba? sabihin nila kayo gumugulo kayo nagpo-provoke kayo eh, nagpapagamit kayo sa Amerika eh. di ba paulit-ulit nilang sinasabi yon Ginag ginagamit lang daw tayo ng Amerika na tila baga parang hindi nila nakikita na ang pinaglalaban ng Pilipinas hindi naman teritoryo ng Amerika di ba ang pinaglalaban ng Pilipinas ay eh, teritoryo natin paano tayo gagamitin ng Amerika noon di ba ilagay na lang natin halimbawa sa ano mo sa sarili mong ano sa sarili mong bakuran Sino ang makikipaglaban dyan kung may umaangkin ng bakuran mo? Di ba ikaw? Kailangan pa bang utusan ka ng isang kapitbahay mo na ipagtanggol mo bakuran mo? At sasabihin ba nung, sasabihin ba nung taong umaangkin sa bakuran mo? Oo, nagpapagamit ka lang dyan sa taong yan. Ano magpapagamit? Eh, interest natin yan mismo. Karagatan natin yan, mga isda natin yun, mga lamang dagat natin yun, langis natin yun. Hindi naman langis ng Amerika yun, hindi naman isda ng Amerika yun, hindi naman dagat ng Amerika yun. Pero yun kasi yung itinatatak nila sa isip ng mga tao para magalit sila kay Marcos, talikuran nila yung administrasyon at sa susunod na eleksyon, iboto yung mga manok nila. Yun ang problema, di ba? Dagdag pa ng AFP kasabayan ng mga fake news na kumakalat na layong manakot sa publiko. Hmm. Kinumpirma naman ng National Security Council o NSC na may mga individual at grupo nga na tumutulong sa pagpapalaganap ng naratibo at impluensya ng China. Pero hindi naman sila makasuhan. Wala pa tayong mga specific na batas on foreign uh, malign influence not unlike other countries ang mahirap kasi sa mga gaya nating bansa na demokrasya there's a very thin line between mm -hmm. freedom of speech and opinion yeah. and calling them treasonous no okay. but we are trying we want to expose them no for what they are para yung tao na yung maghusga mm -hmm. mabuti na lamang daw at malakas ang suporta ng publiko sa polisiya ngayon ng gobyerno tungo sa West Philippine Sea Pero... at isa na rin yung ginagawa nating pagre-react. kasi bukod sa mga balita mga tol na halimbawa napapanood natin, depende kasi sa mga taong nanonood eh, kung paano nila iintindihin at uunawain ng isang balitang napapanood nila. Kaya ito, binibigyan natin to ng komentaryo, reaction, kumbaga hinuhukay pa natin ng mas malalim yung mga balitang napapanood natin para mas lalo pa nating maintindihan at mas lalo pa nating alam mo yun, lumawak pa lalo yung kaisipan natin sa mga nangyayari ngayon, di ba? Pero madali naman daw malaman kung sino ang mga kinakasangkapan lamang ng China. Mm -hmm. Pag nakita mo na pinaparot essentially yung misinformation, yung fake news, yung malinformation good of the of coming from Beijing. Mm -hmm. Then you can 99% ass be assured that that is United Front Work. Nakita mm -hmm. mo na rinam yung Philippine vessel ng mm -hmm. Chinese Coast Guard and yet ang sasabihin nitong vlogger na to hmm. or social media influencer is tayo yun na gram. Hoy, may napanood na akong ganyan. Hindi ko na lang babanggitin ang pangalan, mga tol. <laughs> Kung ano yung report ng China, yun ng kanyang ano, yun ang kanyang nire-report din, mga tol. Pero doon sa sinasabi ng mga sundalo ng P PCG ng Navy natin, ng AFP, parang baliwala, mga tol. Mas naniniwala sila doon sa sinasabi ng mga Chekwa. Sa susunod daw na mag-operate ang mga sundalong Pilipino, magkakabit na ng mga patch ng watawat ng Pilipinas bilang simbolo ng patriotismo, pagkakaisa at ang pagtataguyod ng AFP sa soberanya at territorial integrity ng bansa. Para sa GMA Integrated News, ba? Diba? Ito yung isa sa mga kalaban mga tol ng ating gobyerno. Hindi lang yung mismong aktwal na kalaban doon sa dagat. Kasi isa sa mga pinakakailangan natin mga tol is magkaisa, di ba? Kasi unang-una, wala tayong laban talaga kung ang pinag-uusapan natin dito, armas, lakas. Wala tayo laban dyan. Pero ang isa sa mga pinaka-pundasyon na kailangan natin lalong pagtibayin is yung pagkakaisa natin bilang mga Pilipino. Kasi hindi lang naman tayong mga nabubuhay ngayon ang nakikinabang o ang may pakinabang sa dagat na yan. Pati yung mga susunod na henerasyon. Nakakahiya naman sa magiging anak ng anak ng anak mo, mga tol, kung ikaw, di ba hindi ka nakisali o hindi ka nakiisa sa ipinaglalaban ngayon ng Pilipinas, ay parang hindi ka Pilipino niyan. Alalahanin natin mga tol kung ano yung pambansang awit natin dating dati pa, di ba? Di ba? Sa manlulupig di ka pasisiil. Di ba? Ah, pinakahuli nun ang mamatay ng dahil sa'yo. O tapos biglang ganun. <laughs> Anyway, kung ikaw ay isang Pilipino, ano masasabi mo rito mga tol? Pwede kang magbigay ng komentaryo sa ibaba. Pwede kang magbigay ng iyong saloobin at opinion. Hanggang sa muli, ako nga pala si Shobaldi. Peace out.